So mga kababayo, so ito na. Ito yung isa sa pinakamalupit na ginawa ni Duterte Kapalpakan. Alam naman po natin na ibang pat yung dinadaanan po ni PBBM about po sa usapin po ng West Philippine Sea. Isa pa sa pinakabullshit na ginawa po ni dating Pangulong Duterte ito. At ito po, naniniwala po ako na meron po itong kinalaman sa national security. At hindi ko pa rin po talaga makuha yung pinakalogic kung bakit pinayagan ito ni Santo Tatay, ni Maudigs. Ito, three years ago, sabi dito, no, itong si Lorenzana, ito po yung DND, di ba? Tama, no? DND. Si Lorenzana, nung panahon ni Santo Tatay. Ang oh, sabi dito, no, ito, ano to eh, three years ago to, no, sabi dito. Oh, Lorenzana says, he signed deal to let China back dito telco build cell uh, sites in military camps. So, ang punto dito, dito mga kababayan, nung panahon po ni dating Pangulong Duterte, pinayagan po, kita nyo kabubohan, di ba? Pinayagan po ni Duterte na magtayo po ng mga cell sites sa mismong military camps. Ah, Secretary of National Defense, no? Okay. Thank you po, Mami D, no? Mami Ma B. Ito po yung pinaka-bullshit na ginawa po ni Duterte. Isa po sa pinaka-bullshit. Isipin niyo mga kababayan, no? Habang nandito po yung mga tropa po ng Amerikano, ng Australiano, at saka ng hapon Kasi alam ko magiging mas lalo silang active dito. Ang pinaka-bullshit po kasi na magiging hydrances po dito, itong mga telco. Itong mga sites po na to na pinatayo mismo ni Duterte sa loob po ng military camps. Papaliwanagin ko sa inyo kung bakit. Okay. Tayo so itong mga kababayan no, ang sabi dito no. Okay. Manila, Philippines. Defense Secretary Dilфин Lorenzana said on Tuesday that he signed he has signed a deal with China back dito a Telecommunity Corporation which will would allow the Telco to build cell sites inside the Philippine military camps. Okay, so malinaw. Kasi mga kababayan, ito no, itong si Senate President uh, Mig Subiri. Minsan palpak, minsan okay. Pero isa sa pinakamagandang sinabi ni Mig Subiri ito. Okay. Subiri eyes stapling of Chinese cell towers in PH military bases. Sasabi dito ni Subiri, Senate President Juan Miguel Subiri is planning to ask Armed Forces of the Philippines, Chief of Staff General Browner, to remove cell towers built by Chinese companies within Philippine military bases. Just bear with me, no? Kasi meron akong gustong puntuhin dito, eh. So, sabi pa ni Subiri, no? Ito. Alam mo, meron pang mga telco towers na pagmamayari ang state-owned company ng China. So, ito po yung Chinatel. Tel. Yung China Tel po kasi mga kababayan, yung nagmamayari po niyan, yung mismong gobyerno ng China. So kita nyo mga kababayan, siguro nagigits nyo na kung saan ako papunta. Bakit nagpatayo ng Telco Tower sa loob po ng military bases na yung may-ari po mismo yung state-owned po ng China? So alam naman po natin kapag state-owned po yan, ang dali pong pasukin yan. Ang dali pong pasukin ng gobyerno yan. Kasi nga state-owned. Kaya po ako ay nakikipag-meeting din po kay General Browner ang, a, ang ating AFP, Chief of Staff, natanggalin na iyon dahil baka may CCTV doon. Actually, posibleng CCTV yung nakalagay doon. Posible yun, pero sa tingin ko, hindi. Meron pang mas malupit po na device na pwedeng ilagay po dyan. Papakita ko sa inyo mamaya. Okay. Na nakikita nila kapag lumalabas ang tropa ng kampo. Patay na tayo, di ba? So mga kababayan kasi na nabalita rin pala ito sa ano sa Reuters. Okay, sa sabi naman sa Reuters, ito 2019 to ah. So malinaw, 2019, panahon nga po ito ni Santo Tatay. Isipin nyo mga kababayan, no? Halos lahat po ng kalokohan ni Duterte, bukod lang po sa tokhang, nangyari po noong 2019. Isipin niyo yung pag-approve niya ng uh, reclamation site sa Manila Bay using EO number no. 74. Pagkatapos, uh, binigyan niya na ng mga permit yung mga, yung mga negosyante para magsimula po ng, uh, na magtambak po ng lupa sa Manila Bay dapat ito. Itong uh, pagpapatayo niya po ng China cell sites po sa mismo military base. Ang punto kasi dito mga kababayan, <laughs> sa dinami-dami pong lugar sa Pilipinas, bakit doon pa mismo sa military cell sites? Ayun, hindi ko makuha. Ang dami pa din paglagyan eh. Sino ba naman tanga na nag-advise kay Duterte nito? Ma Mas tanga si Duterte kasi sinunod niya. Ang dami-daming lugar eh sa Pilipinas eh, bakit doon pa mismo sa lugar mismo kung saan maraming sundalo? Ay. Ay. Ano yun? Ito mahirap eh, kapag naiinis ako, bumibilis yung tibok ng puso ko, hinahirapan na akong magsalita. <laughs> Salita na, no, sabi dito. Philippines to allow China-backed telco to build towers on military bases. Sabi to ng Reuters, sa sabi dito. Oh, the Philippine military agreed on Wednesday to allow a new cell phone network provided by a Chinese state tele telecoms giant to install communication equipment on its military bases despite concern among some lawmakers about a possible uh, espionage. Yan. Siko na. Na-stress ako. Kasi mga kababayan, ito, ito naalala ko to eh. Nung, uh, nung 2019 or 2020, tuwan-tuwa yung mga DDS dito. Kasi ang sabi ng mga DDS, o kita nyo, ang galing ni Santo Tatay. Plakpakan pa yung mga buwakan ng ina Sa sabi, oh, ang galing ni Santo Tatay, di ba? Nagpapasok ng bagong kumpanya. Nagtayo ng bagong kumpanya para magkaroon ng, uh, ng competition sa, tele, sa telecommunications. Kasi nga naman, alam naman po natin na kapag mas konti po yung, yung competition, hindi po nagiging uh, maximize po yung serbisyo 'di ba? Gan ganun po kasi ka 'yun sa sa uh, sa negosyo eh. So kung mas maraming kompetisyon, yung mga kumpanya na 'yan magpapagalingan 'yan, 'di ba? Gagawa ng mga ng mga pautot 'yan para makuha po nila yung uh, subscription po na gusto nila. Kasi nga negosyo 'yan. So tuwa-tuwa doon yung mga DDS na na mga kulto. Kasi nga mayroon daw bagong papasok na telecommunications dito sa Pilipinas. Na ito nga po yung dito. Pero mga kababayan kasi, yung kapalpakan kasi dito mga kababayan, ito lang no, kasi ang ingay ko na no, pakipakita ko pa sa inyo no. So, the military said in a statement, it had signed a preliminary agreement with Mislatel, a consortium controlled by Philippine tycoon Dennis Uy, to install communications facilities and towers at its camps and installations. Actually mga kababayan, wala namang problema dito sa dito. Wala namang problema dyan. Pero ang punto lang kasi dito, bakit pinayagan ni Duterte na tayo nga po ng mga cell sites sa military camps? At syempre, crony niya pa, si Dennis Uy. A alam niyo ba? Nasa ibang bansa po, na binaban na po yung mga China-made, yung mga device from China kasi ayaw po nilang ma-spyan mais, uh, sila. So una dito, sabi dito sa inquirer, sabi dito, oh, several countries including Australia United States, Japan, Taiwan, and New Zealand have banned or reconsidered business deals with China's largest telco and phone manufacturer Huawei Technologies due to suspicious of potential Chinese state espionage. So pag sinabi po nating uh, China largest telco, ito po yung China Tel. So bukod po kasi sa Huawei na binan po ng ibang bansa dahil nga po sa security reason, bukod po sa Huawei, kasama po dito yung uh, China Tel na itong China na itong pong China din po na to ay ito rin po yung kumpanya na nagtayo din po ng mga cell sites po sa military camps with partnership po kay Dennis Uy. So ganun ka ano lang noon, ganun lang ka simple yon. So ito pa, ito pa yung malupit. Isipin niyo mga kababayan no, habang si PBBM ngayon ay inaayos po yung military natin para nga po protektahan yung uh, West Philippine Sea. Ang ginawa naman ni, ni Duterte, naglagay ng cell sites sa military camps. Kita nyo naman kabubuhan na 'yan, no. Magaling si Diyon, 'di ba? Magaling, 'di ba? Galing na, galing. So ito. Mga kababayan, kasi bukod po kasi sa CCTV mga kababayan, mayroon po kasi tinatawag na Stingray. Malamang alam ni Mactan to eh, kasi taga-US to eh. mayroon po kasi tinatawag na Stingray. Na ito po ay may medyo controversial po ito, ito, sa Amerika pero ginagamit po ito. So ang ang, ang gusto ko lang po kasi ipaliwanag dito, dito mga kababayan. Kung ito nga pong stingray ay pwede pong mahack yung mga cellphone po natin. Paano pa kaya yung China? Na kaya po nilang gumawa ng mas advanced pa sa stingray. Okay? So yung stingray po kasi ito no, pakita ko sa inyo yung stingray na. No? Sana mapaliwanag ko ng maayos. Okay. A stingray can be used to identify and track a phone or other compatible cellular uh, data device even while the device is not engaged in a call or accessing data services. So yung stingray po pala kahit po wala pong, uh, walang tawag, uh, pwede niya palang ma, uh, matrack yung mga cellphone po natin. For example po kasi ito yung pinaka-example dito eh. So syempre kapag yung uh, yung cellphone po natin, pag gagamitin natin yan, po yan diretso po yan sa tower. Okay. So, ganun, ganun lang. Di ba? Ganun yung, ganun yung pinaka-basic dun eh. Cellphone, para makakuha ka ng signal, diretso sa tower. Pero, pero using Stingray po, mga kababayan, ang mangyayari po niyan, kapag gumamit ka, kapag gumamit ka ng cellphone, papasok muna sa Stingray, walang yan. Yan, yan. Sa kanya, ibabato sa cell sites. So, ganyan. So, ito po kasi, uh, meron po itong uh, area. Ah, uh, depende po sa lakas ng stingray eh. Uh, pwedeng 1 uh, kilometer pa ikot. ang punto ko lang kasi dito mga kababayan, hindi po kasi safe. Hindi po kasi safe na magkaroon po ng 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 uh, ng cell site sa loob po ng military camps, especially na hindi po ito gawa ng Pilipinas. 'Di ba? Kasi nga po mga kababayan, ito example pa lang 'to. Simpleng device lang po ito, stingray lang po ito na pwede pong ma-hack yung cellphone using Stingray and then i-connect niya nga po ito sa sa cell sites. So paano kung merong Stingray dun po sa loob ng military sites? So paano na tayo ngayon? So, malaki po yung chance na matatrack po tayo ng China. Isipin niyo mga kababayan, no? worst case scenario kunwari lang. Worst case scenario mga na hindi naman sana mangyari na magkaroon ng skirmish, magkaroon ng putukan. E eh, paano 'yan? Kung merong parang stingray. Sa loob po ng military sites. So nalaman na ngayon ng China yung galaw po ng military natin. Kasi nga po mga kababayan, yung nakapasok po na na sel site sa loob po ng military camps made from China. 'Di ba? Hindi ko alam kung sino yung yung nag-advise kay Duterte dito.